Minsan talaga, nagiging challenge na yung pag-isip ng lulutuin natin sa araw-araw. Siyempre, gusto natin masustansya, masarap, at higit sa lahat, dapat pasok din sa budget natin. Huwag kayong mag-alala dahil ang ating featured dish sa araw na to, pasok sa mga criteria na yan. Welcome sa Panlasang Pinoy. Ako po si Vanjo Merano. At para sa ating episode ngayong araw na to, magluluto tayo ng sauteed bok choy with shrimp. Ano daw? Di ginisang bok choy o pechay na may hipon. Simpleng-simple lang ito at napakadali lang lutuin. Kaya kung handa na kayo, tara, umpisa na natin to. Maggisa-gisa muna tayo Magpapainit lang ako ng mantika. At habang nangyayari yan, ihanda muna natin itong bawang. Kinakrush ko lang yung bawang at chinachop. At pagkatapos ay igisa na natin ito. Habang ginigisa itong bawang, ihanda na rin natin yung sibuyas. Pagdating naman dito sa sibuyas, chinochop ko lang ito ng maliliit na peraso. At pwede kayong gumamit ng kahit anong kulay na sibuyas. Pwedeng pula, dilaw o puti. Igisa lang natin ito kasama ng bawang. Haluin lang muna natin sandali, pero hindi pa tayo nagtatapos dyan dahil meron pa tayong isang sangkap na kailangan pang igisa. At ito ang kamatis. Dinadice ko lang itong kamatis. At mas maganda kung hinog na kamatis ang gagamitin natin. Ilagay na natin to sa pan at igisa na rin natin kasama ng bawang at ng sibuyas. At dating gawi, ituloy natin ang paggisa hanggang sa tuluyan ng maging malambot yung sibuyas pati na rin yung kamatis. Pagkatapos ay ilagay na natin itong hipon. Itong hipon ay nabalatan ko na, tinanggal ko rin yung ulo at syempre na-devein na rin natin. Ginigisa ko lang ito ng 1 minuto. Pagdating sa mga ganitong klaseng lutuin, gusto ko yung medyo masabaw. Kaya naglalagay ako ng chicken broth. Hindi lang yan nagbibigay sabaw, nagpapalasa palalo to sa ating niluluto. Tinatakpan ko lang to para kumulo kagad yung liquid. At once na mangyari yan, halos tapos na rin tayo. Haluin lang muna natin itong hipon. Ituloy lang natin ang pagluto ng mga 1 minuto pa. At pagkatapos nan ay ilagay na natin yung gulay. Ang gamit ko ay bok choy. Pwede kayong gumamit ng pechay. Ilagay lang natin lahat dito sa pan, tatakpan lang natin. Pabayaan lang natin maluto ng mga 1 minuto para lang mag-shrink yung gulay. Makalipas ng 1 minuto, hahaluin lang muna natin ito. At yan halos patapos na tayo. Titimplahan na lang natin. Sa oras na mahalo na natin mabuti yung mga ingredients at hindi natin to kailangan lutuin ng matagal dahil baka naman ma-overcook yung hipon. Lalagyan na natin to ng pampalasa o seasoning. Ang gamit ko, paminta lang at asin. Ito na yung ating ground black pepper at asin. At nasa sa inyo kung gaano karaming ilalagay. Haluin lang natin ito for the last time. Para lang masigurado natin na nag-blend na mabuti yung mga seasonings na kakalagay lang natin. At once na ready na, kukunin ko lang yung ating serving bowl at ililipat ko na to. At iserve na natin. Ito na ang ating ginisang bok choy na may hipon. Tara na, kain na tayo.
So guys, saktong-sakto yung lasa. Napaka-mild niya, pero ang maganda dyan kasi, lasang-lasa mo yung hipon, pati na rin yung pechay. At yung ginisa natin kaninang bawang at sibuyas, talaga namang lumasa. Lalo na nung nilagyan pa natin to ng chicken broth. Diba? So, talagang naghalo-halo lahat ng mga sangkap na nilagay natin. Yung iba sa atin gusto gumamit ng patis. So, pwede kayong maglagay ng patis instead of salt. So, walang problema yan. Kung gusto niyo mas malasa yun, patis ang gamitin ninyo. At syempre, bagay na bagay din to sa kanin. So, sana may natutunan kayong bago ngayong araw na to. Simpleng ulaman to, masarap pa rin at syempre, healthy. Yan. So, maraming salamat sa pagnood ng video na to at magkita-kita tayo sa ating susunod pa mga videos. Hanggang sa muli.